Hello, it's Maria again. And pauwi na. At ready na ulit magluto. Tayo na. Do you want to know? Itong ating mga ingredients para sa ginisang sinigang na ulo ng maya-maya. Ang ating main ingredients ay fish, ulo ng fish, maya-maya. And pechay. Onion, garlic, and tomato. Talong, sitaw, at okra. Labanos, or radish. Green chili. And 1 teaspoon of sampalok mix. Actually, dapat mas masarap kung fresh na sampalok, pero wala kaming mabili na fresh, kaya itong gagamitin namin ngayon. Black beans. Okay, lalagay na natin ang bawang. So, as I'm always saying, dapat hindi nasusunog ang bawang. Otherwise, yung lulutuin ay lasang sunog. At sibuyas. Kamatis. Ilalagay ang black beans. So, konti na naman actually dahil nga, di ba, maalat ang black beans. Tataktan lang natin ang kaunti. Mga few minutes lang. Siguro mga 1 minute. Okay, after 1 minute, ilalagay natin ang ulo ng isda. Maya-maya. So, kailangan igisa natin ito para mawawala yung lansa niya. Ayan, pwede na rin siyang lagyan ng mga 1 teaspoon na salt. Ayan. Nawawala na yung lansa niya kasi nagisa na siya. Ayan, takpan lang natin ng mga 2 minutes. Ayan. Pwede na siyang lagyan ngayon ng tubig. Kasi wala na yung amoy lasa ng isda. So, ayan. Nilagyan na natin ng 3 cups of water. At takpan. Okay, kumukulo na siya. Lalagay na rin natin ang green chili. At takpan. At ngayon ay ilalagay na natin ang ating sampalok mix. Ngayon, pwede na ilagay ang mga gulay, labanos, yung talong, sabay-sabay na yan, okra, at yung sitaw. Kapsagin nagyan natanadyo na. At syempre, para makuha din natin ang health benefits nila, kailangan hapon.
At ngayon, pag medyo mag-hot cook na siya, ilagay na rin natin ang pechay. Ayan, luto na ang ating ginisang sinigang na ulo ng maya-maya with black beans. Kain na tayo!